pansayaatan dinayagta yamot dewa ay daita way siguro makaseg ka no dewa ay lumayat ka ano sang nasungod ka tamalpas ko ng kontrata asiyag mutlang sumaan ikarkararat kung Diyos Ama tausos lumandaka sa kumay nawawada isang puso singgana. Sapay kuma tatumatewa arapaan kuis ng biyagta taway gundunan lumakaseg ka ragsak ay adiman patungga ay lumayat ka ano sang nasungod ka tamalpas ko ng kontrata asiyag mutlang sumaan ikarkararat kung Diyos Ama tausos lumandaka sa kumay nawawada isang puso singgana. No dewa ay lumayat ka ano sang nasungod ka tamalpas ko ng kontrata asiyang mutlang sumaan ikarkararan kung Diyos Ama tausos lumandaka sa kumay nawawada isang puso singgana sa kumay nawawada